Kami na sa, si Felix Manalo, naging mo Iglesia ng Cristo. Natanaw ni Don Pires, mali ang Iglesia ng Cristo. Ano naman, mabasa man, ayaw ko pag, natrio, kung ayaw basahon ka lang siya. Si, kanang Iglesia ng Diyos na naa sa Biblia, o na ang Pires. Wala ka, Pires. O yun ka nga, sumala si Mag-Gingiran, kiparehistro niya 1922, sakto. Parehistro niya? Oo. 1922? Oo. Ulong ko na. Okay, parehistro. So, o yun ka karon kasi Pires na himong fixer. Kaya nagparehistro siya kung butang kung institusyon na dili niya. Oh, Balaod pala ko na. Ay, ako ba ko nagbalaod ba? Ang ako pangutana, uyon ka karon na kining maong kang Pires, kay iya ka magkiperehistro ka ng maong pundo ka, uyon ka nga nagparehistro siya butang kung institusyon na dili iya. Dili iya. Ay, iya to. Dili, kaya itong balaod. Sa balaod na. Ay, isa. Kami na ba? Sa balaod na ito na siya. Kailangan na paristo ka sa itong balaod. Kaya mga mga naging ni Cristo. Ang sa Diyos, sa Diyos. Ang sisal, kasisal. Mga magsunod. Kini kang Pires kang dihati ka na Soriano, kang kinsa man na, sa Diyos o kasisal? Sa Diyos. Sa Diyos. Ano gihata mas gobyerno? Mabasa man. Mabasa. Ayan sa lagi. Onsang sita sa Biblia, kapitulong bersikulo, na ang iglesia nga iya sa Diyos ihatag ni Sisal. Yan ni Sisal. Si Cristo, Sulyana. O si Sitas. Kung si Cristo, ang sa Diyos, pinuntahan mo siya. Wala ko sumpa ka na. Ang sa Diyos, ang Sisal, ang Sisal. Karon, ang problema anak karon, kaya ang inyong pundo, kasumala pa rin mo iya sa Diyos, ihatag niyo ang Sisal. Iparehistro mo ninyo. Ano mo ganda si Sisal? Nala siya mo kung punta maghihatag ng Sisal. Ang iyong bahay, dili mo nalisto, yung bahay, dili ang Iglesia ng hihatag si Sisal. Wa ba niingon si tawag ng Kristo nga, ang bahin ng Sisal, ang bahin sa Diyos. Dili man ang mo. Ang akong pangutana, simple. Onsang sita sa Biblia, kapitulog bersikulo, nga kanang maong gitawag o iya sa Diyos, ihatag ang Sisal. Wala man kayo sa Biblia. Wala ihatag. Dili ang Iglesia ihatag. Ang iyong kibali, wala ba, abuloy ni mo. Dili man ako matabay sa kabuloy. Ang institusyon ba? Katong giparehistro ba? Dili man to kabuloy. Katong giparehistro, di man to kabuloy. Tarong sabot ba? Kaya si Sisal, gobyerno mo. Ay, ang gobyerno lagi. Sabot ko. So, babasa mo na ko. directly speaking, ikaw si Kristo, ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos at sa gobyerno. Ang iya sa gobyerno. Karon, o yun ka nga, ang paghatag ko sa iya sa gitawag ko sa gobyerno, o yun ka, usa sa pamaagi na ka nang ipasubject ang imong kagalingon sa gobyerno. Karon, kay imong ipasubject ang imong kagalingon sa pangasa ng gobyerno, o yun ka nga, usa sa mga mando sa gobyerno, kanang pagparisto sa mga pundo at ilanom sa balaod sa gobyerno. Karon, kay ilanom man sa balaod sa gobyerno, so o yun na karon sa pagparisto ni Pires, dito sa gobyerno, o yun ka nang ipasubject ni Pires ang maong institusyon dito sa gobyerno. Kay o yun na karon, so o yun na karon kanang imo, bigyan na pininaya sa Diyos. Salamat! Basaw na ko! Ipit! Basaw na ko! Ipit! Basaw na ko! Ipit! Basaw na ko! Ay, wala no, pati na mabasa. Babasa mo lang si Tanda, ganun ko ni mo mabasa, hindi ko mabasa. Nengo si Pedro, Apostol Pedro. Mag-ulod ka mo sa mga alitutunan ng tao. Basaw na ko! O yun naman ka, next question. Sa pagparehistro ni Pires o ni Soriano sa Security and Exchange Commission, sumala sa balaod sa Pilipinas, kaya imo kami nang ginapabugos na balaod yun sa Pilipinas, kay mo kami nag-gasulti sa balaod. So o yun nga, kung unsa na natin sa balaod, husto o tama ka to. Husto. Kay kung unsa gisulti sa balaod, husto o tama, iya ka na sa Diyos. Iya ka na sa Diyos. Sumala sa balaod sa gobyerno, ang nagparehistro mo ito ang responsableng pundador o magtutukod sa institusyon nga iyang nagparehistro. Husto po ni. So, ay na karoon, kanang imong puno kili, iya sa Diyos kundi iya ni Perso ni Soriano. Iya sa Diyos. Iya sa Diyos. Ipit! Iya sa Diyos. Ipit gihapon! Anong butang iya sa Diyos? Iba, di ba mo panungutan ng iya pa sa gusto ng butang iya sa Diyos? No. I am referring to the institusyon. Ayaw. Karoon! Ang problema naman, ikaw Naagabay dokumento na nagpamatuod o naghatag explicit declaration na kanang maong gitawag o giparehistro ni Pires ni Abtong 1922 o kanang giparehistro ni Soriano ni Abtong 1980. Kitagaan sila sa Diyos o katungod ni iparehistro kini. Kitagaan sa Diyos? Kitagaan? Sitas. Kitagaan, bro. Sitas. City sa unang Pedro. Sige daw. City ha, pasawan ako. Salamat sa kumutana.
ay. Sige. Pino ka sunod kayo na ba? Kaya edad di mo dito? Murag ka lang, napakagrado na yung tipara ba? Ano si Tas? 3.27 sa Ono Pedro? Hindi? 3. Para 3. Baik, 4 naman din natin. Sige. Okay, basa na mo. Sige, papaan na lang. Pero hindi ka tamawakan. Ulay pa ko, ngit-ngit na. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.